Nun sa silid-aralan, disiplina ang baon. Pag tinawag ng guro, dapat handang tumugon. Pag hindi nakabasa, walang sama ng loob. Tatayo ka muna tapos aral ng lubog. Maagang pumapasok kahit lakad lang ang daan. Bitbit ang lumang bag, pangarap ang sandigan. Pagdating sa klase, tahimik ang paligid. Respeto sa guro, yan ang laging pinipilit. Basahin mo nga ito, biglang tawag sa akin. Kinabahan ng dibdib, tila gustong umatras. Di na utal sa pagbasa, napayuko ng bahagya. Tayo ka muna, sabi walang halong galit pa. Hindi iyon parusa para ikaw ay siraan, kundi paalala na magsikap sa pag-aaral. Kinabukasan ay nag-practice buong gabi, hanggang sa mabasa ko ng malinaw ang sarili. Pag di nakabasa, tatayo na muna. Hindi susuko, lalaban pa rin sa problema. Bawat pagkakamali may aral na dala, hanggang sa dumating ang araw na kaya na. Pag di nakabasa, tatayo na muna. Hindi ikahihiya kundi inspirasyon pa. Sipag at tiyaga ang tunay na sandata. Edukasyon ang susi sa magandang bukas. Walang cellphone noon na pwedeng sandalan. Aklat at kuwaderno ang laging kasamahan. Paulit-ulit na basa hanggang kabisado na. Kahit mahirap minsan, hindi sumusuko pa. May tawanan man, may konting hiyaan. Pero pagkatapos noon, balik sa samahan. Magkakaklase nagtutulungan sa bawat aralin. Sabay-sabay umaangat, walang iiwanin. Hindi perpekto ang bawat estudyante. Lahat ay natututo sa bawat pagkakamali. Ang mahalaga'y bumangon at muling sumubok. Dahil ang tagumpay ay bunga ng pagsisikap. Kaya saludo sa mga estudyante noon, na kahit nahihirapan ay hindi umatras doon. Pag di nakabasa, tatayo na muna. Ngayon ay alaala na may aral na dala. Pag di nakabasa, tatayo na muna. Hindi susuko, lalaban pa rin sa problema. Bawat pagkakamali may aral na dala, hanggang sa dumating ang araw na kaya na. Pag di nakabasa, tatayo na muna. Hindi kahihiya kundi inspirasyon pa. Sipag at tiyaga ang tunay na sandata. Edukasyon ang susi sa magandang bukas. Pag di nakabasa, tatayo na muna. Hindi susuko, lalaban pa rin sa problema. Bawat pagkakamali may aral na dala, hanggang sa dumating ang araw na kaya na. Pag di nakabasa, tatayo na muna. Hindi kahihiya kundi inspirasyon pa. Sipag at tiyaga ang tunay na sandata. Edukasyon ang susi sa magandang bukas. Yeah. Balik tayo sa lumang eskwela. Noong simple lang ang proyekto tambagan. Hindi kailangan ng mamahaling materyales. Basta sama-sama, masaya ang klase. Lunes ng umaga may anunsyo si Ma. Ang bukas may project, huwag niyong kalimutan. Akala namin ay folder na makapal. Floor wax at walis lang pala ang kailangan. May isang bunot, may isang tambo. May basahan pang galing sa lumang damit ni Lolo. Hindi uso noon ang engrandeng gastos. Ang mahalaga'y malinis ang bawat sulok. Kambaga ng piso, 5 piso lang. Walang nagre-reklamo, lahat nagtutulungan. Simple lang ang buhay, simple lang ang saya. Pagkakaisa ang tunay na yaman noon. Floor wax at walis ang project. Hindi kailangan ng mamahaling gamit. Konting ambagan, konting tulungan. Linis ng silid ang aming tagumpay. Floor wax at walis ang project. Kasama ang bunot at lumang basahan. Simpleng proyekto, simpleng alaala na hanggang ngayon ay dala ng bawat bata. Bago mag-uwian, sabay-sabay ang linis. May nagwawalis, may nagpupunas ng mesa at sahig. Tawanan habang nagbabanat ng braso. Kahit pawis na pawis, masaya pa rin kami. Hindi kailangan ng mamahaling proyekto. Hindi rin kailangan ng magarbong presentasyon. Ang itinuturo noon ay pananagutan at pag-aalaga sa aming silid-aralan. Hindi branded ang gamit
samahan. Bawat estudyante may ambag sa paaralan. Walang naiwan, walang nagpapabida, lahat ay pantay sa simpleng gawain nila ngayon. Iba na ang ikot ng panahon, mas moderno na ang maraming proyekto, pero ang aral na dala ng simpleng ambagan hanggang ngayon ay hindi nalilimutan. Floor wax at walis ang project, hindi kailangan ng mamahaling gamit. Konting ambagan, konting tulungan, linis ng silid ang aming tagumpay. Floor wax at walis ang project, kasama ang bunot at lumang basahan. Simpleng proyekto, simpleng alaala na hanggang ngayon ilada ng bawat bata. Floor wax at walis, simpleng proyekto noon, simpleng proyekto noon. Hindi man mamahalin, punong-punong aral, pagkaisa, sipag at malasakit sa paaralan. Yan ang proyektong hindi kumukupas sa alaala. Noong araw, iba ang takbo ng eskwela. May tisat pambura, yan ang eksena. Hindi man perpekto ang lumang sistema, pero yan ang kwentong dala ng alaala. Maingay sa likod, kulitan walang preno. Pag napansin ni ma'am, kabado na todo. Tisa ang lilipad, diretsong sa ulo. Pag tumama, tahimik ang buong grupo. Sunod ang pambura, para may pagpapi, ikaw ang target. Wala kang lusot agad, hindi uso noon ang reklamo o drama. Disiplina raw yon, sabi ng matatanda. Pagdating sa bahay, nagsumbong kay nanay. Akala ko kakampi, iba palang sablay. Ngumiti si tatay, sa bahay biro pa rin. Kung ako ang teacher mo, anak kong kulit, patipisara, ibabato ko, wag kang pasawa. Napakamot na lang, wala nang nasabi. Pagkakataon niya kahit may inanakit, isa at pambura, simbolo ng nakaraan. Mga kwentong di malilimutan sa paalam. Ngayon iba ba ang papaan ng pagtuturo? Mas sinuuna ang pag-unawa sa estudyante mismo, pero minsan napapailing ang matatanda. Sobrang lambot na raw ng mga bata. Hindi lahat ng luma ay dapat ulitin, hindi rin lahat ng bago ay dapat kontrahin. Respeto sa guro at pagmamahal sa bata, kapag magkasama mas gaganda ang resulta. Noon may tisa, ngayon may projector. No may pambura, ngayon monitor. Iba man ang panahon, iisa ang layunin. Matuto ang kabataan, pangarap abutin. Hindi natin pinapuri ang pananakit, kundi ang kwentong bahagi ng bawat pag-ibig. Mga alaalang dala ng lumang henerasyon, na may halong tawa sa bawat okasyon. Tisa at pambura, kwento ng kahapon, mga alaalang buhay sa bawat panahon. Ngayon respeto, gabay at pangunawa, yan ang pinakamabisang aral sa eskwela. Kung ang teacher mo, anak kong kulit, patipisara, ibabato ko, wag kang pasawa. Napagamot na lang, wala nang nasabi. Dapat ang pamilya kahit na hinanakit, isa at pambura, simbolo ng nakaraan. Mga kwentong di malilimutan sa paaralan. Kung ang teacher mo, anak kong kulit, patipisara, ibabato ko, wag kang pasawa. Napagamot na lang, wala nang nasabi. Dapat ang pamilya kahit na hinanakit, isa at pambura, simbolo ng nakaraan. Mga kwentong di malilimutan sa paaralan. Noong bata pa kami, iba ang disiplina. Simpleng pagkakamali, may kakibat na paalala. Hindi man perpekto ang lahat ng pamamaraan, pero may aral na baon hanggang sa kasalukuyan. Tuwing Lunes ng umaga, pila sa harapan, uniform ay maayos, sapatos ay makintab. Tapos biglang sisilipin ang aming mga kamay kapag mahaba ang kuko, tiyak may mapapagalitan. Hoy, putulin yan bago ka bumalik, sabi ni teacher na seryoso ang tinig. Kalinisan ang unang itinuro sa amin, respeto sa sarili doon nagsisimula rin. Mahabang stick para sa maduming kuko, hindi para manakit kundi paalala sa tao na ang disiplina ay hindi lang sa
sa simpleng gawa araw-araw makikita. Mahabang stick para sa maduming kuko, alaala ng kabataang may simpleng mundo. Tinuruan kaming maging malinis at maayos, para pagdating ng bukas handa sa bawat hamon. Mahabang stick para sa maduming kuko, ngayon naiintindihan ng layunin nito. Ang mabuting asal ay hindi nabibili sa tahanan, at pakala lang ito unang nahuhubog lagi. Bawal ang magulo, bawal ang tamad, paggalang sa guro ang unang aral. Magpo at napopo, huwag maging mayabang, lahat ng ito'y naging gabay sa aming buhay. Ngayon, iba na ang takbo ng panahon, teknolohiya ang laging nakatutok, pero ang dating aral ay di dapat kalimutan, dahil magandang asal ang tunay na kayamanan. Pitahan ng nakaraan ay dapat ulitin, ngunit ang mabubuting aral ay dapat panatilihin. Ang kalinisan, respeto at pananagutan, yan ang baon namin hanggang kinabukasan. Mahabang stick para sa maduming kuko, simbolo ng panahong kami hinubog. Sa bawat paalala may aral na nakabaon, na habang lumalaki lalo naming nauna. Mahabang stick para sa maduming kuko, salamat sa gurong naglaan ng puso, dahil sa simpleng disiplina ng aming kabataan, naging matatag ang aming kinabukasan. Hindi man pareho ang bawat henerasyon, ang mabuting asal ay walang expiration. Mahabang stick, alaala ng paaralan na humubog sa aming pagkatao at kinabukasan. Mahabang stick para sa maduming kuko, hindi para manakit kundi paalala sa tao na ang disiplina ay hindi lang sa salita, kundi sa simpleng gawa araw-araw makikita. Mahabang stick para sa maduming kuko, alaala ng kabataang may simpleng mundo. Tinuruan kaming maging malinis at maayos, para pagdating ng bukas handa sa bawat hamon. Mahabang stick para sa maduming kuko, ngayon naiintindihan ang layunin nito. Ang mabuting asal ay hindi nabibili sa tahanan, at paaalang ito unang nahuhubog lagi. Uy! Ito'y para sa mga batang lumaban, kahit kapos hindi sumuko kailanman. Walang baon, walang pamasahe, basta makapasok, ayos na sa amin eh. Alas 5 pa lang, gising na ang mata, lumang sapatos, bag na kupas na, bulsay walang laman, bariyay wala rin, pero sa pag-aaral walang pipigil sa amin. Lalakarin ang daan kahit tirik ang araw, kahit umuulan tuloy pa rin ang galaw. Pagdating sa eskwela, simpleng ngiti lang, kahit kumakalamang sikmura sa maghapon. Hindi man mayaman, pangarap ay buo, sa bawat pagkakbang, pag-asa ang baon. Kahirapan man ang kasama sa laban, hindi naging hadlang, parang pangarap. Walang baon o pamasahe, walang problema, lalakad ng malayo, makapasok lang talaga. Walang laman ang bulsa, pero puno ang pag-asa, balang araw giginhawa rin ang buhay ng pamilya. Walang baon o pamasahe, walang problema, diskarte at sipag ang aming sandata. Hindi hadlang ang kahirapan sa tagumpay, dahil edukasyon ang daan sa magandang buhay. Deses na, tubig lang ang kasama, habang ang iba'y may pagkain sa mesa. Ngingiti na lang at sasabihing ayos lang, bukas panibagong laban na naman. May kaibigang hahati sa tinapay, may kaklaseng mag-aalok ng kaunting ulam. Sa simpleng kabutihan, nabubuo ang samahan, na hanggang ngayon ay hindi malilimutan. Hindi kami sumuko sa bawat umaga, kahit walang pamasahe, tuloy ang pag-asa. Kada hagbang, pangarap ang kasama, balang araw giginawa
sa sipag, kayaga at tibay ng loob niya. Ang batang nagsumikap kahit kapos noon, maaaring siya ang matagumpay ngayon. Kung dati naglalakad para lang makapasok, ngayon ang alaalay, baon sa puso. Walang baon o pamasahe, hindi naging hadlang